Hi loves! Welcome back to my channel. So today, hindi pa ako nag-aayos at all, but I thought it's about time na magbigay ako ng inputs ko on my experience kina Myra facial wash and soap. Tagal ko kasing nawala. Basta, ikukwenta ko na lang on another video. That 4 days ng stay namin sa hospital. But, although baka hindi ko mabigyan ng justice talaga, kasi nagkaroon ako ng mask knee. If mapapansin ninyo, ayan siya. Tapos, meron pa yung mga yan, tsaka to. Sobrang laki niyan, pati nito. Actually, may isa pa eh. Basta, sobrang laki ng mga pimples ko. Nagkaroon ako ng mask knee. So, baka hindi ko mapakita yung talagang naging magandang effect niya. But, I just thought it's way overdue. So, gagawin ko na siya ngayon while I have the chance. So, yeah. Start tayo kay facial wash. Kay facial wash, this is my third tube. Actually, sorry, basa-basa pa yung buhok ko. Punasan natin ng konti. Kasi sobrang, as in sobrang bagong ligo, wala pa ako nilalagay na kahit ano. And I wanted to show you guys yung after nga niya, nung after ko maghilamos, kung anong itsura and everything. So, ayun nga, di ba may mga dark spots ako. Hindi ko naman siya inaasahan na sobrang tatanggalin niya. But, for me, ako lang naman to. Kay Myra in a sense, hindi siya yung hindi siya yung as in glaring, yung talagang naiinis ako sa itsura. Parang somehow it keeps the dark spots, yung mga yung mga blemishes at bay. Kasi ito nandito sa ilong ko, tsaka ito, sobrang laki talaga niyan. So I was expecting na parang ganito yung magiging itsura niya. Ito kasi sobrang kakahil lang yan. So, I was expecting na magiging ganyan ang itsura niya. But, ang liit lang niya. Meron din ako isa pa here. Ayan. Ang laki din yan. Pero, ang liit lang niya ngayon. So, for me, nakakatulong siya to keep those blemishes at bay. At bay. So, kahit pa paano, hindi siya sobrang nakakainis tingnan. And I'm not sure if napapansin nyo, pero ako, sa nakikita ko in person, it's giving me, similar sila nung soap, it's giving me a subtle glow. Taray, subtle glow. Kaya, parang, in fairness, parang napastay ako. This is my third tube. And I even bought me 2 more. Pero ito naman, for oily. Yung red kasi is for dry skin, normal to dry skin. And then, the blue one is for normal to oily skin. Medyo combination kasi yung balat ko. So, I'm gonna try the blue one naman. Maybe, just maybe, mas mag-work pala siya sa akin. But, so far, I am happy. Wala nang paligoy-ligoy pa. Paligoy-ligoy, I'm happy with the products. Hi, Myra. Call me. Hindi yun. Sobrang okay ako sa kanya. Kaya, I might stay. And then, for the soap, actually, mas marami pa dito ang binili ko. Siyempre, nabawasan na. Kasi nga, overdue na yung review ko. I've already used 4 bars ng Myra. In fairness, hindi siya super mabula. So, siguro, reason why hindi siya madaling naubos agad. But, ayun, ang tagal nung use ko nito, as in, parang napaubos na yata ako ng isang tube. Hindi ko pa, hindi, tama ba yung equation ko? Hindi, basta matagal yung gamit ko dito. So, that's good, diba? At least tumatagal. Tsaka mura lang siya. Sa tatlo, mga less than 100 pesos lang. Tapos, diba nabanggit ko na meron akong parang skin something. Kasi siya, kahit pa paano, hindi ko naman nini-expect na i-heal niya, diba? Hindi naman yun yung use niya. But, this soap actually kept it at bay din. Hindi siya lumala, hindi siya kumalat. Kasi spots yan eh. I'm not sure if narinig nyo na yung... Dali, ikaw ako.
tagal ko nag-research. But, ang skin condition ko talaga kasi is atopic dermatitis or also known as eczema. Naging conscious ako nun, syempre. Kasi diba patch-patch siya, tas mukha siyang weird. Syempre, anything about skin, parang madalas baka iwasan ng ibang tao. Kasi nga, parang yung feeling na baka mahawa ako, yung parang yun. So, syempre, conscious ako sa part na yun. With this, again, it did not heal ha. It did not heal atopic, yung eczema. But it kept it at bay din. Hindi na ako yung sobrang ang dami kong patches all over. Kasi may point ako na ang dami kong patches kasi nga, di ba, nag-baby soap lang ako. So, yung baby soap, for me, una, hindi niya naaalis yung kailangang maalis for an adult, di ba, na balat. So, parang, yun, medyo kumalat yung eczema ko dun sa part na yon. But with this, in fairness, hindi na siya kumakalat. Meron pa rin, of course, hindi siya mawawala kasi actually, ano siya, parang allergies na, you can only do so much, hindi mo siya sobrang maiiwasan. So, yun nga, yung mga na lang, pang-alleviate nung itch, yung mga ganun na lang yung mga gawa mo, ng redness, ng flaking, ganyan. May mga ganun kasi siyang effect. But, ayun, kahit pa paano, natulungan niya ako. Kasi diba parang tinuro ko sa inyo, parang meron ako dito. So, kahit pa paano, mas nag-less siya. Mas nag-less. Again, like, the facial wash, for me, it's giving me a glow. Hindi ko na nakikita niyo. But it is giving me a glow na baka ako lang nakita. Pero it's making me feel better about my skin. So, yun. That's the main things that I really love about these products. And again, meron na nga akong mga backup. So, medyo matagal-tagal kong gagamitin itong mga to. Ayun. And for me kasi, when I'm using products, I'd rather talaga na gamitin siya for, parang a month, 3 weeks or more. Siguro 3 weeks yung minimum kung talagang nakikita kong hindi nag-adjust yung balat ko, yung hindi ko siya talaga kasundo. Pero if nag-adjust yung balat ko, i-extend ko pa yung use para ma-make sure ko na yun talaga yung, yung effect niya. Ayan. So, walang makeup tong video na to at all. Ayan lang siya talaga. Yeah. So, thank you for watching and I hope may tutunan ba kayo? Kahit pa paano naka-help itong very quick review ko kay Myra Facial Wash and Myra soap, body soap. So, yun. Again, baka mag-stay pa ako dito sa product na to a bit more longer and yeah, let me know your thoughts kung nagamit niyo na itong product na to, if it worked for you, if it did not. But I know this is not the only video na nag-review ng Myra. Maraming gumamit na to and in fairness, marami namang na gustuhan yung product na to. So it really works, especially for, Filipino skin. So yun, thank you guys for watching. If you have other products na gusto nyong i-try ko, let me know. Yun nga lang, mas matagal akong gumagamit ng mga products. as you have, as you can see, mas matagal akong gagamit ng mga products kasi nga gusto ko ma-make sure ko na talagang gumana ba siya or hindi. Tapos talagang nag-uubos ako, minsan nag-uulit pa ako ng bili pa para mas sure yung gano'n. But anyway, thank you so much for watching and I hope to see you on the next video. Bye, dolls!